Father Philip, please remind me ha, kung magbabarubakting na para at first mass. Bangin mag-overlap. Balita also, we would like to acknowledge also the battalion commander of the 52nd Infantry Battalion of the Philippine Army, Colonel Garcia. Good evening, sir, and happy fiesta. Our balikbayan from Cebu, Police Captain Darius Dionisius Libanon. Thank you for coming over. Sige, pahuan ng taanay kay Uligi pa doon, Diretso Matero. Para bumibigyan natin yung sako natin. Parang nag-iiba na ng kulay. Kung mayroong climate change, parang may color change. Yung money bills natin. Parang nag-iiba na. Okay. Sige. We still have lots of partners here, but we would like to wait before our dancing area will be clear. All right. Our next to dance is no other. Ang aton kababayan, the House Minority Floor Leader, and the representative of the four-piece party list, Congressman Nonoy Libanan. But before he will dance the Quran sa number, aton ana iya aruan di importante nga mensahe para aton nga tanan. Ladies and gentlemen, our House Minority Leader and four-piece representative, Congressman Marcelino Nonoy Libanan. Salamat, Mr. Susana, Master of Ceremonies ng Maring ating MC ng gabi. Ating Kuraparako, Father Philip, sugad man natin madurutong mayan atong bungto, Mayor Roy Ador, and yan iba natin mga mayor sila, and President and Mayor Sligan Eastern Samar, Mayor Dandan Bogo, Mayor Edwin Kiminalix and Mercedes, Mayor Onoy Rivera, and ating Bugtong Mabungkong Dolores, Engineer and Mrs. Glenn Dennis, and ating Hermana Mayor, yan ang 2023, Judge and Mrs. Ralph Arellano, Attorney Chimboy Arellano, ng ating plano, Madam Lynn Macanas, ini na, Judge Lisa Marie Picarda Texon, natin masunod na hermana, Dr. Ryan Picarda, natin ang buwang Amerika, pag na nakabubuliglay ng Sarayaw, Vice Mayor Adolfo Mugas, Hanoras, Vice Mayor Obipapa Oscar Amigo, of course, ang natin Mayor Benjamin Vera, ano yung plano Benjamin? Ayan, gato. Councilors and other municipal officials, Judge Chita Humil, ng ating Provincial Prosecutor Ana, Fiscal Provincial Humil, and Arlian family, yan na, Dr. Rachelet, Roslyn, Rubian, Dr. Elba Hapson, Engineer Michael Ador, ganda mo nga iningatan mga VIP, maupay nga patron na yung tanan. Na nalilibay ako, ingatan pagkatarampungaw, ingatan nababatasan nga sa Rayaw, yan na kapistahan, at ating patron, na may pera lang na ating siguro i-istoryahin. Una, dito natin budget hearing Kongreso. Anay nadirihiran paghimuhan Magno Northern Samar Bridge. Kay pareho nila imposible ang paghimuhin katulay. Ang DPWH ng Haneda, pero naghimuha ka ng research. Ang nirahin na rin 200 meters na nalaroon nitong bida na San Bernardino Strait, na prugtang na 90 meters lang italaroon, na naprugtang na may na ginihim mga 127 meters na larong Bangladesh. Ang Padma Bridge, sa ligyan na, ang natin DPWH, nariyag na ang paghimo, ang feasibility study.
dading na makakahimo dito matno alin tuloy sa matulak. Dati ni nga ating ipapaabot. Kadua, nga na-approve yan na tuwig, nagtitikan niya na tuwig. Ang paghimo ang circumferential railway ang samar nga mga ikang mahalin nga di lawang, di pa kadya hurunggan, nga di pinapuntan, nga di basay. Karabasin nga na ibubuling na itong mapa, itong Pilipinas, datang hinigigma nga isla ang samar. Nang itong atang 4-lane foreign funded na kalsada, ikang alin nga diha sa Manico Bridge, i-implement na ini nga giubay nga highway. Ito natin kalsada, di ka mamaytulong ng tupasay, ang gawin niya na, kita kalsada, di ka nga Dolores, Masler, Ipapat, nga Tolas Navas, ang gawin niya na, nagbuburubling ini kami, nanitatan oras, nanitatan bukto oras, na dami natin pinamihimo ng gawin na kalsada. Muli kami nga mayorador, ipakat to kadiyan, ikang sa urong, matagpan, kadiyan, na natin hindi papadayon na to kagpilit, ikang kagpilit, matipakat to itong highway, na nasta itong bato, kasidman ng kalsada, at ang dami din na pupuntuhan, kapag na itong konsepsyon, ipakat to bigat na ito, bigat na baryo, bigo nga baryo. Pagtatadaran tayo, damo nga highway nga pag-upay ng kalsada, itatang bumto oras, itatang probinsya Estrasama. Nalilipay ako nga damo ini nga mga pag-upay ng mga proyekto nga kakaroon niya atin nga nagkarepot sumatamayo. Another ureng kamahal na kuryente, hinagos na 3 pesos. Makikita, ito yung mga bills yan na nanagluto na another kuryente. Kaya ikin pa nalify natin ang hirap ratahan muna na nasubrang 15 pesos per kilowatt hour ang natin kuryente nga binabaydan. Yan na, nag-12 pesos na lang. Itong base na at binabaydan, sobrang na 7 pesos per kilowatt hour. Yan na, may tataliguan, may added connection itong Taft Hydro, na dito sa Melco, makakaiban na damay ni 1 peso per kilowatt hour. Pero basit yung mga sobra 3 pesos itong iban itatang bilit kuryente. Tinututukan ko iningatanan, ito natin pagtaga-kuryente, na natin naman pupukusan niya na ito natin pagtaga-kalsada, pagtaga-kauman, nalit mga panginabuhay natin mga tao. Kumikila kami niyo, yung mga pag-ampo, labi ng mga funksionaryos na ini, na magpadahin na tamang trabaho, pagkaresa, para itong kabayan natin, bungko, natin probinsya, natin niligan mga kanasya. Dan mga salamat, maupay, matulong na yung tanan. Nakakuha kita na ito mag-upay ng mga updates yan. Magpapadayon ang atong pag-uswag ang panigulo ni Congressman Nonoy Libanan. And now, so ganyan ako naging saring kanina, to dance the corruption number, we have our minority floor leader, Congressman Marcelino Nonoy Libanan, to be paired with our Hermana Mayor herself, Dr. Rosemary Arellano Deles. Music!